Bicolanang Kapampangan po. Mag-unboxing po ako ng mga order kasi mag-New Year. Kailangan po palitan ang walis tingting. At may bigla po kaming bisitang dumating. Si Ate Alice po. Map! Huwag mo pakita yun. Go. Inapit. Gano'n ka taas? Hindi, gano'n ka taas? Yung isang nakita ko. Hindi, tatanggalin mo yung ano yan. Yan nga, gano'n ka taas? Hey! Tingin ka sa review. Hindi, sige! Go! Mas mataas pa yung case na po kayo. Pwede na. Ay! Okay. Hindi papatay yung sound. Kaya, matanda ka. Ano na yun eh? Na? Nano nila lahat na yun eh. Ano? Kuat. Kailangan po kupit-kupit ng mga pangalan bago tapos sa password. Ano kung may nanano mo mamalas? Wapit. Si Ate Alice na ako. Nagpa-vlog ako. Kay Papa! Tanong mo si Papa! Binili ko po ito. Tapos ang dami ko yung... Tanong mo si Papa. Kasi ang dami ko Para makalarga ka. Eh? Ulo mo? Hindi mo ko bibigyan ng saging? Order na po ako dito kasi bakit po namin sa mga kami. New Year po. Alam niyo po, si Ate Alice, nagpa-vlog ako kapag gulo niya. Ang dami niyang hinihingi sa akin. Uy, nagalit na naman po, kakain ko daw. Pinabayag ko. Saan ko nga po ito, no? Dahil pinahirapan niya ako masyado magbukas. Siguro po ano na, isang Sa taas mo gupitin doon, oh. Ay, ano ba ito? Maganda nang nagbubukas ng Shopee. Pero mapagalitan kasi ang dami yung mga. Magkano yung ganyan? 70 plus lang ito, te. Mamaya mo na tanggalin yan eh. Lagay kabit mo na. Assemble mo na. Hindi nila makita. Ay, hawakan lang naman yung... Ito, naibalo ko yun. Na ano. Ay, ganyan ulit. May sakit sa kamay yan. Hello. Say hi.
Sabihin mo na lang ano. Yung title mo yan dito, mga kakakita. Ni Bicolanang Kapampangan. Asa yung sabon yung nandun? Akala ko, ano yan? Ribs. Sponsor. Sinabi mo. Ano yan? Sa'yo. Nakatingin si Teo. Ano yan? Sabon nila. Para sa inyo pala, ah. Yan. Sa mga bata, batuta. Sabon ng mama at sabon ng anak.